kada bayaw kung mamsang kamot ko gasakit gyud siya. So aggravated by overhead movements and relieved by rest, for example. So that's a good example of a chief complaint. So I will call someone and then try mo nga i-ask ako some question with low back pain, for example. Ha? So can I have Miss Makabinta? Hello, Miss Makabinta. Okay, hello. Sige, for example, I have low back pain. Nakita mo nga may low back pain. So, what line of questioning will you ask me para makakuha ka sa chief complaint? Ma'am, sa diin gid bala ma'am sa may sa diin gid bala ma'am sa likod ma'am ang gasakit ma'am, and then ano ang na-feel mo ma'am nga sakit sa low back pain? Is it nagalatay or do ginabuno siya? Sige. So, diri siya ma'am diri siya ayon mo ma'am gasakit ma'am ho sa may let's say ha sa may lower back lang Bisa amo na siya kun abi na point ko. So diri gid siya ma'am sa may left bala diri sa left lower back nga area. Pag sakit siya ma'am nga do nagalatay-latay ma'am pakadto sa tiil kung ma'am sakit. So anong mga follow-up mga questions? So ano ma'am ang ginahimo ano gid ma'am ang ginahimo mo ma'am? Ay, char, what? You can say it in English kung gusto mo. Pero usually balang diri sa Pilipinas is duga Ilonggohanan. Anyway, whatever language mo. Sige, go lang. Sige, para hindi ta magdugay. So, pwede mo siya balon nga, ma'am, kada san o siya ma'am gasakit, kada san siya nga dugay gatukar ang sakit. Kag usually kung magsakit siya ma'am, ano ginaobra mo para madula ang sakit. So, ang isabat ko, gasakit siya. Like Rate mong pain. So, mga 6 out of 10 siya ma'am, kada maglakat ko dugay. And gadula ang sakit every time makarest ko or makapungko ako. Gaan mo na siya. So, can I call the next one, Miss General? Can you unmute your mic? Hi, Miss. Okay, so, based sa ginhambal ko, how would you write that in the CC part? In the chief complaint na part. Hello? Pati ano ko? Like, ang details, kid, Miss, nga ginhambal kang patient. So, for example, si patient complains now. Wait lang. Ano, Miss? So, chief complaint. Ibutang mo na siya. Chief complaint. So, patient complains of wait lang. Ang base mo, Miss, kagina sa ginhambal mo, Miss? Just now. Wait lang, Miss. The patient, the chief complaint of a patient. The patient complains of low back pain. Ano ba yung details? Sa lumbar area mo dito, Miss. Ako na lang. Sorry, Miss. So patient complains of pain on left, lower back, with a pain scale of, ina-type ko sa chat box, 5 out of 10, 10 severe pain, 5 moderate pain, it has 0, no pain,
wait lang. Gina-type ko. I'm typing it. So, amo na siya usually ang ibutang mo sa chief complaint. So, this is how it will look like. So, kindly, naka-record mo niya. But if you want to copy or screenshot or whatever. So, patient complains of shooting type of pain on left lower back with a pain scale of 5 out of 10. So, ang legend nga mo na. Aggravated by prolonged walking and relieved by rest. So, what if ang complaints ng patient is more on weakness? So, kapag na stroke siya, so anugid ang reason gid ma'am nga nagpa-rehab kita. Sumambal siya nga kaya nga ako nga wala ga hula, gusto ko tani nga makahulag siya liwat. So, tutang mo na siya patient complaints of weakness on left upper E, lower E, for example. Patient complains of weakness on right, lower E, upper E, lower E. Simple lang siya. With type of pain niya is usually siya more idiot siya bala ang type of pain. So next would be your HPI. Ang HPI siya ang very id-id. Very id-id. Kaya kumbaga, ano ang natabo? Example, let's talk about left hip replacement. So, let's say this is the diagnosis. So, inoperahan niya left hip. So, of course, I ask mo siya meaning sa HPI gali is history of present illness. So, i-ask mo na siya, do maalaala mo kaya bala? So, you ask tanan nga natabo nga natumba siya or asa nga naoperahan siya. So, I will give an example, ha? So, patient's condition, i-record nyo lang ha or isulat nyo na. For example, patient's condition started, January 1. Patient's condition started last May 28, 2021 when patient was wait. Inalamin ko, natapos na siya balapanyaga, ang patient. And then, as the patient stood up from his chair after having her lunch, she slid on the floor or she twisted her ankle and suddenly fell on the ground, hitting her left hip or falling to the ground with her left hip hitting the ground. So, amo na siya. So, patient was then, folks of the patient immediately called an ambulance. And ginpapungko, let's say, ang patient. And then after, so patient's vital signs were taken. So, inote mo na kung ginkwaan man siya vital signs or kung waay man. So, patient's vital signs were normal. And then, pain upon sa tumba siya. So, let's say, wala na pamangkot ang pain. Hindi man bikabalo ang nagabantay. So, pain was not noted. So, ang ambulance, gindala, was brought immediately to St. Paul's Hospital, Iloilo, or to Iloilo Missions Hospital. And X-ray, ginkuan siya X-ray, find out nga may fracture siya sa left hip niya, so umama. So, medications were taken and then was scheduled for a hip replacement on May 30, 2021. And then on June 1, 2021, patient was then referred to rehab for treatment. Okay, so can you give me, like, let's have a anong hapos ng gawa man? Let's have a plantar fasciitis. Ay, hindi plantar hapos ko ba yung gawa? Let's have a ankle sprain na lang, ha? Ankle sprain, pero severe nga ankle sprain, let's say.
So with having that, so can you ask me line of questions para nga makuha ko ang HPI. So these are the guide nyo nga questions. So progression of the disease to determine if it's acute. So ask mo ang patient kung saan siya naka-start symptoms, pattern. Doon mo siyang guide nyo, bali lang ang questions. But sige, let's have Lima. Are you there, Miss Lima? Miss. Okay. So let's say I have an ankle sprain. Pero like hindi ko yabi kalakat may somewhat may fracture na involved. So what line of questioning would you ask me para nga makuha mo ang HPI ko? Okay, so Miss, bali, kung kay Miss ni ka naka-walk, so ma-ask ka Miss questions like maka-step ay aside sa ni kaka-walk, maka-weight bear ka pa sa imo nga tiil nga na ankle sprain. Hindi. Let's say, first mo nga i-ask ang saan ni natabo. Doon mo Ay, ganit okay, siyang yes. important. Siyempre para mabalaan mo kung acute siya bala or sige, start from the beginning. Okay, so when ni siya Miss nag-start? June 1. So, buong nag-start ni siya mga 3 days ago, ma'am. Mga around sa hapon. So paano siya natabo, Miss? Bali, ara ko sa CR, and then, danlo, ara ko sa CR, and then, gadlagan ko pagwa, and then, nadanlo ko, kay basa pa ako, nga tiil, so, na-twist ko ang ankle ko, ma'am. So, after 2, sakit-sakit siya. Since ang na-start... 2 days ago lang, sorry, 2 days ago. Since ang na-ankle sprain ka, Miss, nagsakit pagid ang imo nga ankle or same lang ang sakit alin sa 2 days ago as sa subong? Pagtumba ko, gid ma'am, bali, sakit siya, pero nakalakat-lakat pa ko, like the whole day doon natapos ko pa mga ulubrahon ko. Pero pagkagabi na, dito na siya nagsakit-sakit na, gid ma'am. Hindi. Nagid ko yung kalakat as sa tubong. Gakiyang-kiyang, so may ginagamit ko nga spoon. Okay, Miss. So kung may ara siya, Miss, nga kung wala ka lang ginaobraga, sakit siya gyapon, or yung batyagan ka nga pain, or kung may weight bear ka lang sa imo tiil? Kasakit lang siya kung maglakad ko, pero kung nagapungko man akong ahang siya, wala na siya sakit. May ginainom kami nga mga bulong for sa pain or yung mapabayaan mo lang siya or wala ka man may ginaombra nga iba yung mga para nga makaayo or para maka-relieve sa pain sa imong nga tiil? Gainom ko subong alaksan, Miss, para lang nga mabuinan ang pain. So aside sa alaksan, wala ka na may ginabuta ng mga kung ano-ano sa tiil mo? Wala naman, ma'am. Kaagi mo na siya nga pa-check up or wala? Or first time mo nga mo ni? First time ko ni subong nagkadto kay Doc, ay may nag-recommend nga ipapiti ko na daw kay base kung ano na niya. Okay. Nakagin pa ano ka na? May ka na sa nakagi ka na sa pa-laboratory, pa-x-ray si mo tiil or wala pa man? Ang x-ray, let's say lang kung sa tutod, basahon yun naman ang result. Pero for now, nagpa-x-ray ko, ma'am, hindi ko pa-intindi ni ma'am, pero may nakabutang, may fracture, ma'am. Okay. So, i-clarify ko lang, Miss, wala kapag kagi papiti, no? So, buong lang gid ni siya nga gin-refer ka. First time ko lang, ma'am. So, before siya magrabi ang pain, Miss, naghabok imo tiil or may iban ka nga nakita sa ma-observe sa imo tiil? Oo, naghabok. Siya sang gabi na to, bala, di ba? Bako sang hapon, naglakas ako pagkagabi